Ma'am, ma'am, mga pita ma'am. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Di kape ba? Ano tayo? Sige, kahit hindi po tayo kay tugnaw tayo panahon, lumay kayo pangapi ba? Magkura mo na kauli dire ba? Mga alas 12 kape dito yun. Alas 12? Abot na ako yun. Di kami doon sa supermarket. Di kagma, unsay maayo mayo ba? Okay, dati bulalo diha. May kanaon niya, ha? Tanduay rin na diha. Hindi na siguro na nato niya. Tanduay. Ya. Dahil kaya ito ba? Kapantay ka ng chicks na sila. Nag-abang mo sa mga ya? Ay, kanang diha. Ang nag-buhok ba ng dito kulo-kulo ba? Oo, Kapantay ka. kita wala. Kita ya pug wala. Siksi dahil mo. Matay, wala ya ko ni ka. Ako na nag-decide siya. Oo ba? Ibog gipay ka de. Libo. Liso ko kay. Nagkatibuang ano niya. Di naman ko kamaog. Pamina na oras. Di naman ko kamaog. Isplika. Kay bangaan kay nimo ay nanigula na ka. Ay sus. Lapas na kay. Ganahan jud kay kasiyaday. Ay di na kay ganahan. Ibo. Ya, gusto ka makaila. Sao na tong mauo lagi ko. Ay, ulo-ulo. Ako'y kuandere. Ang mga lumay-lumay ba? Di ba? Ang babae lagi dikit ka na si Mua? Naa ko ba Ay, dito sus. lumay. Di mo tuo. Panahon ko ba ng mampur lumay na ko. Di mo tuo. Kani, si Kiho rin. kani akong lumay. Di ka ni sa kong kuan. Gipahatag ni sa kuan. Hindi mo na ko baligyan. Na. Ay, siyempre, alam dyan na. Alam, wala na libre ka ron. Andiyan na ako. Gusto ka? Na daw biyo, usa ka mo daw. Ay, Basig ba tayo? dili ko na ipakita kung wala ka ihatag. Ako niya utang ang lista. Lista lang sana to biya. Ako kwarta ron. Sure ka ka, bayad ka. Bayad ah. Basta kay matinuod. Alam Malumay eh, gina. dikit lagi ninyo. Saba, ay yun, saba ha. Ato-ato rin niya. Basig lang magsabaw. Basig mo ipanabiya, si Kuan na to, natin lumayo. Wa na saba-saba diha kay basig na ako ikaduha kita na to. Pero kani siya kasara jud ni siya gamiton. Kay gamay ra man ni akong yatag sa mo ha. Kay utang man. Siyempre dagano na kong hatag yay kay ka. Utang god. Pila mo ko na? 100 siguro ni 100 ra ni kay isa ra man gamitan 100 pesos lang ni. 100. Maningil ko ni mo Kana ba? kay baratuhon. Wa gini klaro. Ay sus, di mo tuo klaro lagi na. Klaro lagi na. Humot kayo ah. Kana lagi awa ka ni babae lagi ana lagi mudikit yun na lagi ah. Bantay daw. Lagi. Basta ka to kung gingon si mo. Paano to? Mom, siguro no? Siguro. Mora. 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 Maubo ipang bali ba? Ma'am, ma'am. Mga pita, ma'am. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Grabe po. Kapir ni dali sa mga napakapir ni Buki. Hapon, sa duha. Ay, ma'am. Ito din ma'am. Ako Nico, ma'am ba? Kailaw na mo. Wala, kita lang ko niya kay sisig. Labay dire niya. Ako po sisig. Kung motor-motor, kita na po siya. Ako pa nagsara ko mo. Makakita niya. Kada Oo ba? Nyaon sa way ako. Negatas. Kapi-kapi sa akin. Oh, kana. Timplahin na unsa, magka-timplahin. Timplahin na unsa. Timplahin na unsa. Ulo, ikaw rin timpla kayo. Ako na rin magkailab yun. Ay, ilagay na sa mo. Na unsa. Hi, Mike Edward. Mark Edward. Arlene. Siligan tiguan. Tiguan. Ay, Karo ba?
Sure, di ba? Ilig mo na tiguan. Ay, sa tumigaw. Gani. Nagkapaingon ha. Nakipaliton dito sa ubos. Namagitilahan daw dito. Pag-orong mo pagkalusod. Nabitaw tindahan na to sa ubos. Ay, nagkumpiyansa ng tindahan na kinaghan rin ng mga bumibugoy na. Pero, labtan ka ni kandagan na rin, kinaas lang din tabak. Amo ga. Tingnan na ni mo, Mark Edward. Diretso na lang. Kailan na diretso? Adlock na diretso. Ya. Kano sara mo diri? Mga 1 week na siguro ko dun na. 1 week na mo, mo di ay. Kadalabay, ramura-mura po masapinday. Grabe. Tiguan nga din eh. Gahe na mo ka namin? Gahe. Isa man na yung klase inyong kape. Apa na mo na Lami ba ni siya? Muna yung kamilati. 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 Lahi po to sa kapilati. Mato kanino kamilati. Mut kayo, kape. Ba? Daw be. Uy, pare sa na yung Ikaw na, bahala na. sa sunod na lang magpalit para pares kay surprise mo siya ni Agi. Wata ka bantay ba? Sunod mo ang dama. Dabi. Muantos ako. Hamle ka din. Mula pa sa kay napi paliton diaper ba? Kung anak isugo maguko. Diaper nya karon nalalangan ko nimo kay tabian kay ka. Hindi na ko bitaw. Ay, sige. Dabi, mamiya, lugar ka. Naman si Kuanay bahala nimo si Mark Edward. Nakaw na. Ganun pala. May bahala. Ma'am, anisa ko ma'am. Sige, ayo. Balik ka. Kaya wami kauban. Nga, sure gid ni nga. Lami ni nga kape. Daw be. Biyaan mata nila. O saan na kapi sa akin. Humot pero, Humot pero. may pero man. Basta lagi Di man ko mahilig sa kape pero, basta makakita kung sisi kung baan na ko kaya. ay, excuse ako kay namin nanawag sa Ano ba? Oo, Sige. excuse ako. Hello? Oo. Tanaw na ito may nagbibang ganar mo yung kukundi na ito. Hindi ko mabayad kung hindi mo ganar. Kay siya ako hindi mo ganar karon bawaan hindi karon tinuod hindi pahambog ako dito. Ay, sensya na kaayo ha kay nanawag mo umiga god na may kunoy lakaugma. Yaya niya dito. Sugo-sugo. Asan mo to itong kauban? Balik ko ba to siya? Kami balik ko. Patutoy ko siya anak. Dalawa na nga lang hindi mo kape. Ay, may nga po ya. Ay, hindi. Asa sa ni. Wala ko ni. Dapat. Salam ko dapat dira. Isang kuan ras mana. Mo ba? Mo Ay, din na. sabi mo. Dugay kayo kababata ni sa una. Taga diri. Bata pa kami. Uy, asa man ka dapat inyong baleta sa ubos? Nara na sa unahan? Nara sa unahan akong balay. Sabay. Sa mga style ni. Apok magigabas na ako plano. Kape sa. Uy, sakto kayo kay. Bugno kayo panahon ba? Kapigit ba? Ikaw sa. Dalawa Okay na. na siya. Basta na ganun yung nani. Di na naman lang din. Sa ibutang na. Dalawa sa una kay Murag. Sobra-sobra. Humog kay nga kape na siya. Tilaway gani ko na. Tunay yun. Tunay. Damay ng trabaho ka karon. Saan yung status ka lang sa iyong kinabuhi? Sabi na yun. Okay. Dugay naman ta nakita sinto. Kaya punta. Timing lugar ko. Murag mamaog yun. Timing dito ka. Sabi, nga sistema nga. Ano nauna man siya sa buwan. Di man good kay pag agi na ko din ha. Ilang kong gitawag kay nag-invite lagi magkape. Mo ba? Tunay kayo eh. Pahit yun. Ganihan ako sinimot sa kape. Lamig ko ano di. Agi man ka, patilaw nakauma sa imo. Hindi ka tunay. Pahit kayo.
Sa mga 55 days sa mga kape. Ya, yun pa nila nga, lamig ko mo kayo. So, ibabog na ko sa ibang lamig. Hindi yung plan. Mga gani. May ka manayaming bawas. Wapo kay kape ba kayo? Ilawas sila. Ayun na ako bisita. Interaction, ginagawa mo termine. Kada na Walang lahi galing ang effect sa imuha. Pagkalami sa kape. Binatag na ko. Di ka kaya kape. Grabe ka init. Pandamay. Oh, mulawas ako sa tindahan. Nangis ako sa inyong duha nga. Mulawas ako sa tindahan na kay. Asa ba Naam, ka? di ko'y paliton na yun. Ay, na, kay gisubok ka? Oo. Diya sa mo. Giyaan ta sa mo. Sige, request lang ko sa akong kabata sa. Salamat kayo sa... Oh, magbisita namin dito sa imuha. Sige, salamat kayo sa pag-invite Salamat ko. kayo sa kape po dahil. Sige, padayon Ano lang sa kakain inom sa Ano kakain namin sa kape? Salamat kayo. Salamat kayo. Kod, pag-aray. Ya, May kagaro niya. saan nga? Saan mo? Taban. Iya. So, pagkag-inom sa kape nga ako kung giandam. Wala noon sa kainom sa akong bisita. Paghikap na wala ko. Inom ka nga. Tira na na. Tira kayo. Magpakumani ako kung dito yung sita. May magiging formal ba? Mota pamada ni mo. Part time? Ay pamada, grabe ko lang taraan. Yan yung pamada. Ilan na itag mo gani? Exercise na. Siri. Siri pa kayo na. Ba't tayo balik mo siguro? Saan ang napalagay naman siguro? Saan naman ang unang trabaho mo rin? Aso ba? Nalain. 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 Asa ka may kung bago na.